Hello boys and girls all over the world. Good morning. Ito ang inyong lingkod, John Ray Aranias ng Ozamiz City Division. Sa umagang ito, gagawin natin ang isang performance task ng Learning Strand 6 or what we call the digital citizenship. Una natin gagawin is magbubukas tayo ng isang application. Ang application na ito ay ang Microsoft Excel. Ito na siya. Nasa sheet number 1 kayo. Kung gusto nyo magdagdag, i-click nyo lang itong add para magdagdagan yung another sheet. So, dito tayo sa sheet number 1. Ang next na gagawin natin is kikilalanin natin kung ano-ano ang mga cell na nandito sa sheet number 1. Saan natin at saan natin makikita ang mga cell na ito. Okay, as you can see dito sa itaas or sa ibabaw niya, merong mga alphabetical letters from A, B, C, D, E, F, G, and so on. At sa bandang gilid naman sa baba, merong mga numbers, no? From 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And so on and so forth. Pababa pa. Okay. Meron tayo ditong cell A1. Tatapat mo lang siya. A1, cell B1, cell C1, and so on, so forth. Dito naman sa baba, meron tayong cell A2, kung gusto nyo pababa pa siya, cell A2, A3, A4. Okay. So next, ang gagawin natin, we were going to put some details. Okay, maglalagay tayo ng last name, first name, and then middle initial. Okay. Dito sa cell A2 na tayo magsisimula, pababa. Okay. Halimbawa, unahin ko yung pangalan ko or apelido ko. Okay, narito na siya. And then the last name. Another example, dito naman tayo sa cell A3. Ondara. Another, last example, dito naman tayo sa cell A4. Okay. So, ito na yung details natin. Meron tayong details from cell A1, B1, C1, saka sa A2 hanggang pababa. Now, paano natin siya isi-save? So, punta lang tayo sa file and then hanapin yung save as. And then, magbabrowse ka kung saan mo gusto i-save. Gusto mo i-save sa, gusto ko sa documents. So, ito yung gagawin natin. First, last name, ang file name niya, last name underscore, first name underscore pp1. And then of course, we were going to save this one into a save as type as Excel workbook. And then click the save. So, ayan. Nakasave na po siya. Ito na po yung palatandaan kapag na-save na siya, meron na siyang file name na nakakaya sa taas. So, next, paano naman natin gagawin kung i-convert natin siya into PDF? Okay, madali lang yan. Punta tayo sa file, and then hahanapin natin yung export. So, pag-click mo ng export, mapupunta ka dito sa create PDF or PDF document. So, ang gagawin mo lang, you're just going to create. Click this one. And then, pupunta siya sa kung saan mo si-save. So, save natin siya sa documents. Again, yung file name, last name, underscore first name, and underscore pp1. And then PDF file. And then standard publishing. I-click natin. And then publish. So, maghihintay lang tayo ng final output niya. Okay.
So, ayan, receive file. So, nakasave na yung PDF type niya. So, okay. Now, ito na po yung final output natin na galing sa worksheet ng Microsoft Excel to PDF. So, I hope meron kayong natutunan at maraming salamat sa panonood. Magandang buhay!